PCSO sa bawat hakbang, di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Huwag mangangamba sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na po natin ang first upward draw for SL draw number 3202. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 4. Number 4 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 33. Number 33 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combinations for Lotto today are numbers 4 and 33. Numbers 4 and 33 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Kung muli, Norman M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. PCSO puso ng